okay na yan. Big up shoutout everyone. Ito po ang unang video ko ngayong ang likod bago monetize. Maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong sa aking channel para ako po ay ma-monetize. At maraming salamat sa aming amo. Timing na timing yung pagpapakain niya po sa amin. Kakain kami ngayon ng ito si Lala. Lala. Ito o kamukha mo sa KFC. Tara guys, samahan mo kami. Mag-monetize kami. Diba? Guys, kakain na kami. Kain po. Puro ulo lang pala yun. Ito. Ulo lang. Akin po is spicy. Kanya po adi. Meron po siya. Ito po sa siya lang pakakainin ko. Hindi po ang mahilig sa French fries. Kasi may kabab. Masarap yung buka. Ano po pa kami lang? Ang buka dahil. Ang buka ako dito. Ang naman dito. Hindi ko naman ako. Nanti po kung kayo dito. Nakasalampak ba? Hindi siya ba sa ito? Magbubuka mo na ako. Makita ba tayo? Pag ito naman nagbubuka ito. Ano ang bilang? Hindi pa. Pangkakang. Alam mo. Ako lang talaga kita. Mamaliit yung gusto. Ang dahil nyo. Ako lang talaga papakita na kami talaga. Nakaka. Tapos pinapasok si nanay ng sayo. Bakit mama? Pati na yung pangako niya, no? Dapat pala sa natin, lagi namin yung grabe ka ko ito. Ito makamatagkali. Pagtingin ko nga dito natakam ko. Second. Baka lang kung anong dami niya. Guys, natakot talaga ako sa KFC kasi syempre. Sobra. Nakakain lang namin ng bago mag-25, bago kami sumako. Hindi po siya kumakain ng kanin pag kumakain. Pag may KFC. Secret natin lahat yun. Nakakamiss din. Wala na mag-lockdown, hindi na kami nakakapasyal. Hindi na po kami nakakapunta sa mga palaroan. Kaya bihirang-bihira lang kami nakakain ng mga nagtag. Dati, weekly. Sa mga pero talagang KFC ng pagod. Ang tuloy sa mga pakaramdam ko. May KFC. Walang nang monetize ko.
Pareho. Sabay ba naman na? Sabi, wala ko dahil. Ay, dahil ko napiling mo. Kaya pwede naman mo. Siyempre, bayar ay sa'yo. Sabi ko, dati naman ang ganito na ako. Abinom. Sabi niya, anong masakit sa'yo? Ilong mo o yung tenga mo? Yung ilong ko bahin ako ng bahin. Ano yan? Dahil yan sa hangin. Kasi lagi ka nag-i-stay sa baba. Kasalanan mo. Sabi ko. Tinanong ko. Tinawit mo ka. Abinom. Sabi ko nga, sabi niya, sis. Hello. Hi! Ipsi. Yes. Yes, Lolo. Ay, mashallah. Syukran. Apo di batlo. Pwede mo. Galaan na ka. Doon ang buhay namin dito. Kahit kumakain kami, pag sabi ng alaga namin ang birthday yan. Ako naman na ha. Ako talaga, oy. Yung uso mo ka. Yung wasap na. Ganun. Nakapak ako ng pan. Ito ng wasap ko lang. I'm back! Pati lang sa part ko. Ang pakong mait. May hepa siya. Nakakatayin na. Ako naman, blooming kasi namumula. Pero kanina mukhang hihimatay. Ang bukas ng tubig yung mga bata. Gusto na sa kumain namin. Barid. Pangalawa. Ngayon lang ako kakain ng dalawang slide. Dati hindi ko kaya. Lilit na kasi yung gaya dati, lalaki. Yung ganito dati, di ba? Dalawang ganito. Isang pirasong ganito dati, dalawang ganito. Ang buong. Gutom. May kanin pa yan doon sa akin. May kanin pa yan. May kanin pa. May salata pa yan. Hindi lang sa akin yun. Mm. Oh, may salata. May kanin. Napatapon naman yung namin yung baka ayaw natin. Sabi ko ako, for sure ay ako. Pero si Roda kakain niya. Kita na nga sa Anong tawag dito pa yan? ay madre. Basta ka. Root beer. Sabi ko din. Ay, nakainom din ng beer. Ay, root beer ba? Root beer. Beetroot. Root beer. Root beer daw. Naalala ko yung alak. Parang yung siyang shot drink. Beetroot pala. Pero hindi naman siyang pakalagin. Kasi nasa ugat. Nasalit nga. Maalala ko na mag-apply ako ng sa 7-Eleven. Nag-iinom ko. Hindi naman nakakita. Ba't mo na tinawag mo doon? Hindi naman nakakalasong lahat ng gano'n. Slide lang. Hindi ka na yan mahal. Ito kung ako na ito, tinain mo ng sino. Napait siya. Hindi ko lang. Mahal ko. Hindi ba yung jibro? Hindi nga. Hindi, iba yun. Hindi na yung letter. Ay, alam ko na. Nilalagay ko sa lahat. Ito lang. Yung isang klase niya. Pero pag kinain mo siya ng sila, napait. Parang ting-ting.